Welcome to another episode of Rob PH TV. Today, we are visiting a luxurious kennel owned by Talkwing Empire. Ako po si Adrian Mananansan ng Talkwing Empire. Isa akong game fowl breeder at ngayon isang bully breeder na rin. Nag-start akong mag-bully nung magka-pandemic kasi walang nahinto yung sabong. So parang nainip ako. Tapos may nagregalo sa akin nga nung American Bully na tuta. Kasi nasanay ako noon na sa Pitbull days nung high school ako. So nakita ko, sabi ko, nawawa ko na ito palang American Bully, ang kapal. So nung start na ako na medyo parang na-addict na ako, nagtingin na ako sa YouTube, sa mga vlog ni Sir John Inerba. Sabi ko, ito palang American Bully ka ako. Ba't parang Pitbull yung binigay na tuta sa akin? So doon na nag-umpisa lahat. Yun, nag-inquire na ako sa mga iba-ibang breeder sa US, sila Sam Yam. Nagtanong-tanong na ako ng mga bloodlines na kung anong itsura mga aso dapat. Nung si Ray Santos na nag-introduce sa akin ng mga show dogs, siya nagtuturo sa akin. Siya talaga nag-impluwensya sa akin kung paano mag-umpisa sa mga show dog. After nun, iniwan niya ako, medyo nag-stop siya sa Naisip ko, ako na lang din mag-isa. Yung pinagpatuloy-patuloy ko, nakilala ko si Darrell Abalos na nag-chat sa akin na about sa mga show dog nga. Ako si Darrell Abalos, isa ako sa handler ng Talkwing Empire. Nag-start ako mag-handle ng aso 2011. Nanonood lang kami ng kapatid ko, dinala niya ako sa dog show sa Chendisitas. Tapos nakita namin sila Jason Billig na dala yung idol namin si MVP. Gustong-gusto namin yun ng kapatid ko. Nung namatay yung kapatid ko, ako na nagtuloy mag-show. Hindi naman talaga ako nagtitrain ng aso noon. Wala, aral lang ako noon eh. Yun, nirepair, tinry ko. Natutunan kahit paano. At nagkakilala kami ni Boss nung nirepair ako ni Sir Ryan Santos ng Bulbulis kay Boss Adrian. Mas nag-e-enjoy ako ngayon sa American Bully. Unlike sa panabong na manok, ako lang nag-e-enjoy. Nung sa American Bully, lahat kami nag-i-enjoy. Yung sa mga anak ko, yung asawa ko, nagiging supportive sila sa akin kasi nalalaro nila, mas na-attach sila. Sa pag-aaso, kailangan mamahalin mo sila na parang anak mo. Yung mga tuta ko, ako mismo nagpapa-vet sa kanila, Yung anak ko nga, hindi ko nadala nung binakunahan eh. Tapos yung asawa ko nagselos na, buti pa yung aso mo, dinadala mo sa vet. Kasi kailangan talaga attach ka sa mga aso mo para tinuturing ba na pamilya na rin. Dito sa Talkwing Empire, dalawa kami nag-handler sa show. Tapos may mga katuwang kami na extra handler din na si Art tsaka si Glenn. Yung isang handler namin, si Kimberly So. Yung una naming aso, si Travis, yung tricolor, direct Rocco siya. Rocco by Sugar Tits ni Sir Chris Aquino sa Amerika. Nabili ni Boss si Travis tuta pa, pati yung nanay binili nila ng partner niya, si Sir Paolo Malbar, tsaka ni si Jasper Naningo. Sumunod doon, binili na rin pati yung mama niya na si Sugar Tits na inbreed Grand Champion Shamrock. Yun ang in-start namin, binread din dun sa US, dun na nag-start yung breeding talaga namin. Ang unang nag-introduce sa akin din ng American Bully sa US, yung partner ko na si Jasper Manigo. Yung mga nagustuhan ko talaga, yung mga Rocco blood
Gusto ko yung itsura nila, yung kilos. Kumbaga, suited talaga sila pang show sa ring. Si Travis, nag-best in show na siya sa isang club, yung IBBC, nila Saint Pabay, ni Jericho Cruzado. Si Travis, ang pinaka-traits niya talaga, yung galaw ni Rocco, kuwang-kuha niya. Yung gating, pati yung style ng bato ng mga paa, yung structure, kuwang-kuha ni Travis. Na-amaze ako, lalo na nung pumunta ako nung 2021 National sa Dallas. Nakita ko talaga yung mga Rocco Blood, parang sila nagdo-dominate ng show ngayon doon. Yun nga, yung ganda ng itsura nila, yung kilos. Almost 90% ng mga naglaro may mga Rocco Blood. Hindi ko sila tinuturing na isang hayop or negosyo. Talagang passion lang din talaga yung nauuna sa akin. Tsaka kailangan, pag sa American Bully, kailangan stay ka lang din sa line mo. Kung ano lang yung vision mo, yun lang din nasundin mo. Tapos tanong-tanong ka lang din sa mga OGs, kung ano mga proper caring. Kailangan may passion ka talaga sa pag-aalaga ng mga hayop. Ako kasi talagang animal lover ako hanggang sa nag-breed ako ng kabayo, nag-breed ako ng kalapate, sa manok. Pero mas na-challenge talaga ako dito sa American Bully, yung, alam mo yung expectation mo, tas yung reality iba. Yung pangalawang aso namin, si Storm, ilang beses na siya nag-best female sa ABKC show. Si Storm female siya, standard American Bully siya. Bibihira lang yung standard sa Pilipinas ng female. Dinala namin siya sa Victorias, may tinalo siyang male, nag-best in show siya sa category niya. Nag-best overall siya ng standard. 6 na beses na ata siyang nananalo sa show simula nung sinow namin siya. Baga masasabi kong newbie lang din talaga ako. Kahit na nag-pitbull na ako nung una. So yun, tinatanungan ko lang din sila Sir Arlon Berberabe, si Sir John Inerva. Yun yung mga pampatulog ko tuwing gabi. Yung sinachat ko sila about sa breeding, sa health. Well, ang mapapayo ko sa mga gusto maging successful sa bully, yun nga, kailangan wala kang kaaway. Lahat tayo magkakaibigan dapat. Stay ka na lang sa line mo, tapos pakinggan mo yung alam mong breeder na malaking magiging impluwensya sa'yo about sa pagbibreeding mo sa bully. Yung pangatlo, na aso na libas, yung chocolate, packet din, si Electra. Nabilin siya ni Boss sa Australia, anak siya ni Grib. Binili siya kay Dan Nguyen sa Australia. Nung pumunta si Archie, CSB ng Cebu dito sa kennel ni Boss, pinagalaw lang ni Archie, tapos kinabukasan may show. Sinow namin, nanalo naman. Dinala ko siya sa Victorias din, nanalo din. Overall siya sa best packet. Female and male, tinalo niya. Yung pang-apat, si Petrus. Yun yung unang import ni Boss. Galing siyang muscle tone siya, bloodline niya. Magu blood. From muscle tones kennel siya. Ang breeder doon, si Yasek. Alam ko, papi share siya ni Yasek. Tapos may nakabili ding isang Pilipino doon, si Jericho Lara, si Sir Jericho, na kaibigan ni Boss. Doon nabili ni Boss si Petrus. Bali siya ang pinaka-main man dito kasi siya yung ginagamit naming stud. Siya pinakamaraming stud dito. Tapos yung mga tuta, yung isa breeding ni Boss Adrian sa Amerika, yung Lilac, anak ni Colossal. Sila Boss yung isa sa mga nakauna ng Colossal Puppy na breeding talaga nila sa Amerika, tapos dinala dito. Ang talagang ginawa ko, nag-lock-in ako una kay Grim para kay Summer. Kaso nung biglang lumabas yung si Colossal, kinausap ko si Sam Jam na hindi ko muna gagamitin si Grim. Kinausap ko yung asawa ni Kan Nguyen na Pinay din, na si Ma'am Ruth Conde, na siya gagamitin namin. Nag-lock-in kami. Yun, pinalad din naman, naka 12 na puppy kami. Buti, nabuhay naman lahat. Tapos nakapag-keep kami ng mga gusto namin, pinauwi rito.
nakikita ko sa future ng American Bully, based sa experience ko dun nung Nationals, dun sa Dallas, kasi nakita ko talaga massiveness ang gusto nila ngayon eh. Yung breed type ng American Bully, dinadala nila dun sa pakapalan talaga. Kasi may mga kwentuhan doon, yung mga matatagal na breeder dun sa US, parang kasi nadidiscriminate daw ang American Bully, na yung medyo minsan may mga classic bully na nagiging mukhang pitbull. So parang linalayo nila na ma-improve nila na ang tao, pag nakita nila yung American Bully, ito yung American Bully. Kaya gusto nila talagang palakihan talaga, pakapalan. Actually, marami yan dito magkakapatid. Buong Pilipinas ata may mga kapatid yun. Nag-keep lang sila dito ng 3, 2 pa sa Amerika. Tapos yung isa, in-house production na yun ni Boss. Yun ay matatawag naming in-house niya dito. Anak siya ni Travis, tsaka nung female ni Boss na si Coco. Blue try siya, female. Ang tingin ko, ang may improve pa namin at may tutulong namin sa bully community, lalo ni Boss Adrian, yung pag-improve ng breed type ng American Bully. Galing tayo sa maninipis na aso na American Bully. Ngayon, kailangan naman natin yung kapal. Ngayon, dito sa Talkwing Empire, halos lahat ng linya nandito na. Lalo yung kinababaliwan nating Rocomania, mga muscle tone, Magoo-blood, nandirito na. Pwede naming ihalo sa mga female yung kung gusto nyo silang gamitin yung male namin sa program nyo. Sa tingin ko, talagang yun ang pinupustro ng ABKC sa US eh, yung standard nila. Dati, di ba, merong extreme, ngayon, yun na yung pinaka-standard nila ngayon. So palagay ko, dun na papunta talaga ang American Bully sa looks na talagang makapal. Kasi ang American Bully, batang breed pa kasi. So parang wala pa siyang definite na looks kung ano talaga ang magiging standard looks ng American Bully. So kaya medyo mas rin siya, mas challenging din, tsaka mas masarap kasi unpredictable ang pagbibreed ng American Bully. Di ko mo parehas grand champion yung nanay tsaka tatay, maglalabas na rin ng gano'n. Hindi, kasi yun nga, medyo bata pa yung breed natin, so wala pang definite na itsura ang American Bully kung ano talaga. Kung talagang gusto mo, yun ang i-focus mo na ialagaan. Mag-breed talaga yung mga high quality talaga para at least kahit papano yung mga locally breed dito sa atin makakasabay na sa Amerika, sa Europe. Kaya kung mag-inquire kayo sa studs ng Talkwing Empire, pwede nyo lang PM si Boss o kaya PM nyo ako kung sinong gusto nyong gamiting male namin dito para sa mga female nyo. Yun ay kasi, naayon din dun sa taste nyo kung gusto nyo ba talaga yung muscle tone blood, meron kami dyan. May Rocomania blood din kami, may Grim din kami. Yung gusto magpa-training sa akin, pwede nyo akong PM sa Facebook, sa Daryl Abalos. Sasagutin ko naman kayo kung may mga tanong kayo. This is Rap PH TV and we are Talkwing Empire. That's it for today's episode. Don't forget to like, share, and subscribe. With Rap PH TV, let's all educate people better together. Rap PH TV, we out.